Wild strawberry. Ayan. Oh my gosh. So, free lang to guys. Tumutubo sa gubat. Ayan. Oh my gosh. I love it. OMG. Ang dami oh. Ayan. So, ito yung nakuha ko. So what's up guys? Kumusta kayong lahat? It's me, Ylarn again, and welcome back to my YouTube channel. So ayun nga guys, for today's vlog, samahan nyo ako as I take again another adventure. At yun nga ay pupunta tayo sa isa sa sitio dito sa barangay namin, which is yung Santa Margarita or The Pier. So from The Pier guys, maglalakad tayo ng for about 7 to 8 hours. That would be 24 to 25 kilometers from yung The Pier proper. So, ayan, medyo hinihingal na ako kasi kanina pa kami naglalakad. So, tara guys! Actually, narating ko na yon yung sitio dito sa amin. Pero that was 16 years ago. So, hindi ko alam kasi parang marami nang nabago. Actually, yung daanan pa lang namin. So, marami na siyang changes compared dati. So, ayun. So, samahan nyo ako kasi titingin tayo ng mga pwedeng gawin doon. Actually, this is a hiking and trekking as well kasi sobrang steepy yung mga dadaanan natin. Lalong-lalo na pag umuwi na tayo kasi dadaan tayo ng or aakyat tayo ng bundok like hindi ko not exactly kung 3 to 5 kilometers na ganun lang siya yung lalakaran, yung dadaanan natin. It's actually part of northern Sierra Madre, yung pupuntahan natin. So, very exciting. So guys, nandito na tayo sa 13, yun yung tinatawag nating 13. Ibig sabihin 13 kilometers na yung nilalakad natin out of 24 or 25. So dito usually nanananghalian kasi merong bukal dito. Meron siyang cottage, ayan. Super init na siya. So try naming mag-rest and let's see kung dito kami kakain. So guys, bali kita na tayo. So dito actually yung kuhanan ng tubig na inumin. So ito yung bukal na sinasabi nila. Ayan. So So ayan guys. Ayan. So dito tayo kukuha. So, igagaling ko lang siya. Ayan, perfect. So, ayan. Meron na tayong water. So, ganito lang. Ayan. So, ngayon, yung challenge natin ngayon is parang bababa tayo dito sa bundok. Like, ito yung tinatawag nilang shortcutan wherein parang pagbaba natin 21 kilometers mararating na natin yung 21 na sinasabi nila. So like mga 6 kilometers yung pababa nito. So yung challenge nito is pag-uwi kasi kailangan nating aakyatin. Super ganun siya guys. So steepy. So tara.
guys, look. Super jungle siya. Init pati. Ayan, mahangin. So guys, ayan, nakababa na tayo. Super pawis ko na. So dun sa shortcutan kanina, like 15 doon. So andito na tayo sa 21 kilometers. So from here, patag na lang yung lalakarin natin. Ayan guys, super init. So ayan, so tatawid na tayo ng mga ilog. Kaya kailangan muna nating mag-rest bago tayo tumawid. So guys, ayan, kukuha ulit tayo ng tubig. So may bukal dito. Ayan. Tcharan! So, ayan o. Ayan, bukal. So dito tayo kukuha. Wow, ang lamig. Ayan. So, bali ito yung aming dadaanan. Ayan, so puro bato na siya kasi summer ngayon. Pero pag tag-ulan, ganyan, ilog siya. So ayan guys, magtutuna pero naglalakad pa rin kami. Ayan. So medyo mahaba-habang lakaran pa to. Ayan o. So bali susundan lang namin yung ilog. So what's up guys, andito na tayo sa 23 kilometers. So aantayin na, lalakarin na lang natin is like 2 kilometers. So ayan, ipapakita ko lang yung view. Sobrang ang ganda. Ayan. Very green. Ayan. So guys, still naglalakad kami. Ayan. Ang ganda ng view. Ayan. So 24 na ba dito? So dito na kami sa 24 kilometers. So malapit na kami. One more to go. Ayan. Tapos ayan. So hi guys, ayun nga, after 9 hours, ayun,
nung paglalakad, nakarating na tayo. So andito na tayo sa Camunayan. So welcome! So yun guys, stay tuned!